Ikatlo ng Agosto, Lunes sa 18th linggo sa karaniwang panahon. Ang mabuting balita ng ating Panginoon ayon kay San Mateo. Pinasakay ni Jesus sa bangka ang mga alagad at pinauna sa kabilang ibayo habang pinaalis niya ang mga tao. At pagkaalis ng mga tao, mag-isa siyang pumunta sa kaburulan para manalangin. Nag-iisa siya roon ng gumabi. Samantala, malayo na sa lupa ang bangka. Sinasalpok ng mga alon sapagkat pasalungat sa hangin. Nang madaling araw na, pinuntahan sila ni Jesus na naglalakad sa dagat. Nang makita nila siyang naglalakad sa dagat, natakot sila at akala nila'y multo siya. Kaya sumigaw sila. Ngunit agad niyang sinabi sa kanila, "Lakasan ang loob. Ako ito. Huwag kayong matakot." Sumagot si Pedro, "Panginoon, kung ikaw nga, papuntahin mo ako sa iyo na naglalakad sa tubig." At sinabi niya, "Halika." Bumaba naman sa bangka si Pedro at naglakad sa tubig papunta kay Jesus. Ngunit natakot siya sa harap ng malakas na hangin at lumulubog na. Kaya sumigaw siya, "Panginoon, iligtas mo ako." Agad na iniunat ni Jesus ang kanyang kamay at hinawakan siya at sinabi, "Taong kaunti ang pananampalataya, bakit ka nag-alinlangan?" Nang nakasakay na sila sa bangka, tumigil ang hangin. At yumuko sa harap ni Jesus ang mga nasa bangka at sinabi, "Totoo ngang ikaw ang anak ng Diyos." Pagkatawid nila, dumating sila sa pampang ng Genesaret. May nakiusap sa kanya na mahipo man lamang sana, nila ang laylayan ng kanyang damit. At gumaling ang lahat ng humipo rito. Ang mabuting balita ng ating Panginoon. Pagsasadiwa. Agad pinasakay ni Jesus sa bangka ang mga alagad at pinauna sa kabilang ibayo habang pinaaalis niya ang mga tao. Sa bawat pagkakataon, nananalangin si Jesus. Pinaalis niya ang taong bayan at mga apostol para magkaroon siya ng tahimik na sandali sa pananalangin sa kanyang Ama. Pagkatapos niyang gugulin ang buong magdamag sa pananalangin, nakita niya ang kanyang mga apostol na pinaghaharian ng takot habang sinasalpok ng malalaking alon at malakas na hangin ang sinasakyan nilang bangka. Sa gisag ng iglesia ang bangkang iyon. Sa kasaysayan, ilang ulit nang tila nawasak ang bangkang ito, ngunit patuloy na iningatan ni Jesus ang bangkang ito at dinadala ng payapa sa pampang. Inisip ng mga apostol na multo si Jesus, isang patunay na hanggang sa puntong iyon, hindi pa rin nila lubusang nakikilala si Jesus. Nagulat si Pedro na hindi siya makalakad ng tuloy-tuloy sa tubig tulad ni Jesus. Natakot si Pedro at nagsimula siyang lumubog sa dagat nang inalis niya ang kanyang atensyon kay Jesus at ibinaling niya ang sarili sa mga damuhalang alon. Naglayag ang kanilang bangka sa Genesaret at nagpagaling si Jesus ng maraming may sakit na nagtiwala sa kanya. Ang maliit na pananampalataya ng mga apostol ay hindi maihahambing sa malaking pananalig ng mga taga-Genesaret kay Jesus. Pagsasagawa. Nasaksihan ng mga apostol ng magpakain si Jesus sa madlang nagugutom. Kinikilala ba natin ang mga pagpapala ni Jesus para sa atin?